Hello po, lesson 25 na po tayo. Ang ating po pag-uusapan ay pananampalataya o faith. Sabi po ng Hebrews 11 verse 6, But without faith it, it is impossible to please him, for he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek them. Kayo po, pag-uusapan po natin ngayon yung faith or pananampalataya. Sabi po ng Hebrews chapter 11 verse 6, but without faith it is impossible to please him. For he that cometh unto God must believe that he is and that he is a rewarder of them that diligently seek him. So pag-usapan natin yung pananampalataya na naghahatid sa atin ng kaligtasan. At pag-usapan din natin yung pananampalataya that leads us towards doing the right action. So source of faith, pag-usapan natin saan ba nagmumula yung pananampalataya. Then pag-usapan din natin yung faith in action, no? Kung paano kubikilos o ano paano tayo mapapatunayan yung ating pananampalataya. Another, an another then na ating pag-usapan is faith and trust, no? Pagtitiwala. Pag-usapan natin 'yan. Another, pag-uusapan din po natin yung hindrances of faith. Ano ba yung nakakahadlang sa ating pananampalataya? Marami po yan. Kung hindi po natin alam yan, pag-uusapan po natin yan sa topic na ito. So I hope excited po kayo at handa na kayong mag-aral sa topic natin sa pananampalataya. Ako din po, handa na rin po kasi I, I love this subject really, you no know, yung faith, pananampalataya. Because I've seen how the Lord works when person put faith in every action that they are doing. Lesson 25, Faith. Ngayon ay pag-uusapan natin po ang pananampalataya at patuloy natin basahin ang Book of Acts. At mayroon na po tayong bagong libro na babasahin, Book of Romans, Chapter 1. So mag-umpisa po tayo magbasa at imemorize po natin yung verse na ito. Hebrews chapter 11, verse 6. Ano sabi dyan? But without faith, it is impossible to please Him. For he that cometh to god must believe that he is and that he is a rewarder of them that diligently seek him besides our salvation which is the result of our faith there are numerous other benefits of believing the promises of god first and foremost tayo po na sa sa grace of god at natanggap natin tong grace ng ito sa pamagitan ng pananampalataya. Pero hindi po natigil ang pananampalataya doon. No? Maging sa pagpapatuloy ng ating paglilingkod sa Diyos, kailangan din natin ang pananampalataya. Hebrews chapter 13 verse 35 says, We are not to cast away our confidence, for it will be richly rewarded. If we keep the same faith that brought us to our salvation, uh, we can accomplish great things with it. So kung mapatuloy lang tayo sa ating pananampalataya, we can have the greater things that we can imagine, no? Or greater than even we can imagine. The 11th chapter of the book of Hebrews is called the hall of faith. In it we find uh, accounts of great men and women who demonstrated their faith in God. We find that their faith is affected their life's goal and lifestyle. Verse 6 says, but without faith, it is impossible to please Him. So, napakahalaga po ng faith na yan. Kung titingnan po natin yung Hebrews chapter 11, mapapansin po natin na napakarami po ng mga tao doon na ang pamumuhay is talagang extravagant, no? kakaiba sa iba. Eh, hindi naman ibig sabihin na talagang kuan sila mayayaman o ganun. Hindi ah. Ang ibig sabihin po na kakaiba is they stand by their faith. And when God asks them to do something, no? gumawa talaga sila. Na sinabi ng Diyos, gumawa ka ng arka. Gumawa siya kahit hindi niya nakikita na may ulan. Sinabi naman ng Diyos, umalis ka, yumaon ka sa lugar na ipapaalam ko sa iyo. Tuturo ko lang sa iyo pagdating doon. No? Just step, one, one, um, just step, go. Sinabi niya kay Abraham. Si Abraham ay walang idea saan yun. Para bang nakasakay si Abraham sa isang kotse na napakadilim, ang makikita niya lang ay hanggang sa 20 meters lang. And the rest, hindi niya na alam. No? The rest, saan yan. All he can see is just the 20 meters. But he keep on trusting that after the 20 meters, nandiyan na naman ang Panginoon, mag sa kanya, papunta doon sa papuntahan niya. So remember always that God uh, only responds to our faith. Faith is not a magical ingredients which will grant you your every wish. It is your response to God evidence by action on your part which moves God to action on your behalf. Hindi po yan magic wand, no? Hindi po yan yung magic ni Cinderella na parang kun wand na wala eh, abracadabra lumabas agad yung kuan palaka, no? Hindi ganoon yon. Faith can be proven or you can prove your faith through action. Yun yung bahagi natin. And when God see our faith, God will respond according to our faith. So the source of faith, saan ba nag ang faith? Magkaroon tayo ng faith through hearing the word of God. How did it's how is the seed of faith planted in our hearts? The answer is by hearing the word of God. Kaya nga po napakahalaga na sa araw-araw ay magbasa tayo ng salita ng Panginoon. O di kaya kung wala man kayong panahon na magbasa, makinig ng audio sermons or audio uh, verses or Bible in order for us to have faith. Another. List two. Mean, number two. List two means which we get the word of God in our hearts. Una sa chapter 13 verse 14 is by a preacher. If someone will preach, then we can listen. Psalms 1 1 to 6 is meditating on the word. Pag mag-meditate tayo sa word napa-inon, on that is the source of our faith. Kaya po napakahalaga na pakahalaga na wag mag-absent pagdating ng ating Friday fellowship. Wag mag-absent kung halimbawa hindi ka makaatin ng Friday, wag mag-absent pagdating ng Sunday Fellowship. Why? Because it's very important for us to hear the Word of God in order for our faith to grow. <clears throat> Dito tayo sa faith in action. Binasa nyo na po ba ang James chapter 2 verse 17 to 22? Basahin nyo po muna no? at i-post nyo itong video na ito kung halimbawa hindi niyo pa nabasa ito. Pero kung nabasa na patuloy tayo. Faith without works is dead. Patay ang pananampalatayang walang kaakibat na gawa. How does genuine faith shows itself? The answer is by your works. Mapapatunayan ang tunay na pananampalataya kung toy may kaakibat na gawa. Another, our faith is made perfect. Ibig sabihin pala, mayroon mga pananampalatay hindi perfect. But when we accompany them with works, then that faith will become perfect. Number two, how did Noah demonstrate his faith in Hebrews 11, verse 7? The answer is he built the ark. R uh, number three, read Luke chapter 5. What did the friends of the palsied man to do that showed their faith? They went through the roof of the house. At anong ginawa nila sa roof ng house? Biniyak nila, binuksan nila, at I, hindi naman inihulog. No? Binaba, no? Ibinaba nila yung kanilang kaibigan. That is an act of faith, believing that God is evil. Number four, because the centurion understand authority, he received a miracle for his servant. What did he say in Matthew 8.8 that showed his faith? Ang sagot po niyan is, just speak the word. Tingnan niyo pong klaseng pananampalatayang ito. Banggitin lang ang salita, okay na. That's a true faith. Number five, what are two conditions for receiving an answer of our prayers? The answer is believe and not doubt. We have to believe and not to doubt. Hindi tayo dapat magduda sa kapangyarihan at kayang gawin ng Panginoon para sa atin. Yan po yung tinatawag na faith in action. Meron po akong sekretong iba, ibabanggit sa inyo na maaaring wala po dito. No? The, the essence of faith in action ay ganito. Halimbawa, nananalangin po kayo at gusto mong patunayan yung faith na yan is in action. Praise the Lord. Purihin mo ang Panginoon as if you already have it in your hand. No? Because praise is faith in action. The moment you pray, salamat Panginoon at sinuplayan mo na ako Panginoon ng aking mga pangailangan. Salamat Panginoon, pinurubay niyo na po act as if and praise God as if it's already there because you believe in God right when you believe in God it's already there ang kailangan mo lang is claim at pasalamatan ang Dios then eventually it will happen it will you will have it why you already it's already available for you ang kailangan lang is kunin mo siya so that is faith in action praise is one way uh, of having faith in action faith and trust dito tayo sa faith and trust Number one, Matthew 6.25-33 tells us about God's care for His creation. What assurance do these verses give us that our needs will be met? The answer is, He will supply all our needs. He will supply all our needs. Number two, Romans chapter 4, verse 19 to 21 tells us that Abraham did not stagger no, or did not uh, doubt at the promise of God but was fully persuaded that he would perform it. As a result of his unwavering confidence, he received the promised son, Isaac. Walang duda si Abraham, so nakatanggap siya sa promise niya. Number three, what will you need after you, you have done the will of God and have not yet received promise? The answer is be patient. Be patient. Patience po ang susi para po sa, uh, sa sagot ng ating mga dalangin. Number four, <clears throat> Abraham, or the one who is called the father of the faithful, according to Galatians chapter 3, verse 7, waited patiently before he received the promise. Ang tagal po nilang nanalangin, no? ang tagal po nilang natanggap, pero niwala si Abraham sa promise ng Panginoon that he will be the father of many nations. Pero kailan yun nangyari na Nang asawa niya nabuntis? nung time na minupos na si Sarah at yung time naman na si Abraham ay wala na, wala na makakaya. So imagine that one. But God is beyond uh, the law of the nature. He is beyond what you can think of. Kaya kung sa palagay mo imposible yung pangyayari sa buhay mo ngayon, para na palataya po ang susi niyan para matugon ang lahat ng bagay na iyan. Patuloy tayo po dito sa number 5. 1 Peter chapter 1 verse 7 to 9 tells us that our faith is much more precious than gold. And though it is severally tested, it will bring praise, honor, and glory when Jesus returns. Number six, what will be the shield of faith? Protect us from, Then there is, fiery darts of the wicked. Ang pananampalataya po natin ay, ito rin po ay nag-shield sa atin. Ito po yung nagpuprotekta sa atin against the tactics of the devil. When we believe the word of God, every lies of the devil, lahat ng mga kasinungalingan ng Diablo ay walang kapangyarihan sa iyo. Bakit? Dahil meron kang pananampalataya sa salita ng ating Panginoon. Number seven, Philippians chapter 1 verse 6 tells us that God has begun a good work in your lives or in our lives. And since He has begun it, what else He would He do the verse says he will perform it or in other word is he will finish it kung anong inumpisa ng Lord tatapusin niya yan number 8 2 Corinthians 5.7 says for we walk by faith not by sight this means that even though we can see the future we will continue to believe that God is in control of our lives regardless of circumstances ibig sabihin wag tayong uh, wag tayong mag umasa sa mga bagay nakikita natin. Huwag tayong uh, tumingin sa mga resulta. Halimbawa, ganito, sinabi ng Diyos, ikaw ay pinagaling niya. Sa kanya mga latay, kanya, ikaw ay kanyang pinagaling. Kung may karamdaman ka ngayon, huwag kang wag, wag, wag mong ibase ang iyong pananampalataya ayon sa nararamdaman mo. Sabi mo, pinag naman ako, pero bakit parang masakit pa rin yung likod ko? Hindi po yan pananampalataya. Hindi po yan ayon sa report ng doktor. It's not about the report of the government. No? Halimbawa, kung ang pera mo ngayon ay pa, pa, no, uh, problemado, ka na, don't believe the report of the bank, don't believe the report of the doctor about your condition, believe the report of the Lord. Last point po, hindrances to faith. Meron po palang mga hadlang sa ating mga pananampalataya. Read James 1:5 8. Kung hindi niyo na po nabasa ito, buksan nyo po ang yung Biblia at basahin ito. So what is the result of our wavering or uncertainty? Ang sagot po, it keeps us from getting what we what we ask. So if we waver, if we are uncertain, 'wag po tayong umasa na yung ating ating pinapanalangin ay masasagot. Number 2 po. Peter's faith in Jesus allowed him to do what? The is to walk on water. It is impossible for Peter to walk on water since he is only a man. He is not God. But when God said, come, get out. Peter po, si Peter ay umalis mula doon sa bangka at nagumpisang maglakad. Now, now, I, I want you to understand this. Kung hindi umalis si Pedro sa bangka, do you think makakalakad siya sa tubig? The answer is no. Bakit? He don't step in faith. After a few steps, he began to sink. Why? He began to fear. Nung nag-upisa na siyang matakot, naglakas si Pedro, di ba? Pero nung natakot na siya, <clears throat> anong nangyari? Lumubog siya. Why? Because fear is a hindrance to faith. <coughs> Excuse me. So faith ay pwede po, pong mapipigilan dahil sa takot. Kung may takot ka ngayon, nako, isa yung hindran sa pananampalataya, kapatid. Since our thoughts can have a strong influence on our faith, what does 2 Corinthians tells us to do with our imagination and thoughts? The answer is cast them down and bring into captivity. Kasi ang pumapasok yung pagdududa, pumapasok yung takot, sa isip yan eh. Yan yung ginagamit minsan ng diablo para tayo ay ma-discourage at kaya nga sabi ng Biblia, yung imaginations natin. We have to cast them out. We have to bring it into captivity in Christ Jesus. So faith, napakahalaga po ng pananampalataya. Now faith is the substance of the things hoped for, the evidence of things have seen. Remember that faith has a substance. Ibig po sabihin, meron siyang uh, meron siyang component Meron siyang meron siyang laman, no? Ang faith ay merong laman, hindi lang siya basta katang isip lang. Meron talaga 'yan. But you cannot see them by your naked eyes. And another point, it is an evidence. Pwede mo bang sabing ebidensya na wala kang nakikita? Hindi. Sinabi niya'ng ebidensya kasi may patunay. Eh. Pero hindi mo lang nakikita. But beyond it, God sees everything because God is able. Kaya pag sinabi natin pananampalataya, marahil hindi mo yan nakikita but you are hoping for it because it's there. It's not just hoping, it's about having faith, believing that God will do it now. Starting today, when you start to pray and believe, the answer is already now. No, nangyari na yan ngayon. And what happened in the future? It's just come to pass. Ibig sabihin, nakunan na ka ng financial freedom, the moment na nag-free ka ng na financial freedom, malaya ka na ng araw na yan. Kaya lang, hindi siya dumating until 10 years, no? Naging financially free ka. Ano ba? Bakit, Pastor, hindi pa umabot pa ng 10 years bago ako naging financial free? Hindi. Ang totoo niyan, financially free ka na during the first year. You are just going towards the financial freedom which is being filled, no? May ilan naman na napaka lang. healing. Uh, karamdaman nila, pinagaling, no? Dahil sa kanilang palataya. dumating sila doon sa answer nila within a week or within a month or sometimes within that day mismo. Because faith is that today. Hope is the future. Faith is today. So, kung manampalataya, ngayon pa, panampalatayanan mo, umpisa ka na magpasalat because you already received your answer today. This means that through faith, you can say, I have what I prayed for even though I can't see it yet. Yun po ang philosophy o ang kaisipan na tinatawag na faith. This is because your faith is in a God who spoke the world into existence and not in your ability or power. Jesus said, if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Sa lahat ng palataya, ang mga bagay na ito ay posible. This means taking a risk. Step out in faith and trust him completely in every area of your life. Anong area man ng buhay mo na kailangan mong manampalataya sa Lord pagkatiwalaan natin siya? Within this week po, patuloy nating uh, patuloy tayo mag-memorize. I-memorize po natin ang Hebrews chapter 11 verse 6. I-review natin lahat ng mga verses na atin ang namemorize. at makinig tayo sa Diyos at <clears throat> mag na tayo magbasa sa libro ng Romans. At the same time, habang nagbabasa ng libro, ay ating pakikinggan ang Diyos kung ano ang gusto niya ipahayag sa kanyang sarili, ano ang itinuro sa atin ng Diyos patungkol sa Christian living, at ano ang gusto ng Diyos ipagawa para sa atin. God bless po at magandang umaga.